tayo ng McDo. So, fries. Ang fries. At saka, meron akong Big Mac. Kain tayo. Lagyan ko lang siya ng konting asin. At saka meron akong chocolate milkshake. Sarap. Ano bang unahin ko? Ako sa akong ang unahin ko. Ang tagal ko na hindi nakakain ng Big Mac. Maaraw pa pala dito at muli. So labas pala yung parang mas na tubig. Hi. Okay, so tigmak tayo. Ano ba yan? Hindi talaga ako marunong paano kumain ng yung burger talaga na hindi. Napaka-messy ko kumain. Anyway. Sarap niya.
Ang sarap ng ano ng chocolate milkshake. Mm. Mm. Sarap. Dito pala sa UK, wala silang fried chicken sa kanilang McDonald's. May chicken sila, pero yung chicken strips, yung walang buto. So may naririnig kayo guys. Si Molly yan dito sa tabi ko. Ang hirap ng straw. Kasi recycle na yung straw. Nababasa siya. Ang hirap na. Ang hirap higupin. Okay kaya ang fast food. Masarap, no? Minsan hindi ko nauubos ang isang Big Mac, pero today gutom ako kaya ubusin ko siya. Meron pa siya maraming laman. Medium ang in-order namin. Pareha kami ng asawa ko. Sarap. Nagpe-brain freeze ako. Nagpe-brain freeze ako. Yung umiinom ka ng malamig, tapos pumupunta sa ulo mo. Hindi pumupunta. Ano ba tawag nun? Nag-trigger yung lamig. Ewan ko.
Tapos may isa din ako paborito sa McDonald's. Yung apple pie nila. Paborito ko yun. Sarap na. Ubusin ko na siya. Ang dami ng lettuce nito. Last. May laman pa ba ito? Meron pa. Hindi ko sinakailangan yan. Ito nyo. Thank you for watching, guys, and I will see you next time sa aking video. Bye!